ko ng mga nagtawagos. Kan wala ko na ba yun? Di ko sa kanya din napit. Kahit na mula sa petawaan ko kanina, sabat din din niyo po uling ang aragal hindi nga runok ka na suwara ko. Ay do, makatulak agad na baro ko ay ilaw. Ay do. Mga panggilalang ko na isayroy, nagagaw, nagpananan. Wow, okay. Ataro ba nga doon? Pakalyakan mo ba? Sa uwan ng pamanaya, may dadya ka ng puro, pero di pa magpaunaan ko, usunod ko di yung nang uban sana. Nanatarutok ko niyo ron, so ikang di ginawa na gusto kayo isa-isa mo. Ano, why? Tarutok pa meron. Ay do. Okay. Kabayang-bayanan mo ko na nagwanaw-laman na ayaw hindi ka nang may sate na nagwala ka pa hindi na supuin ka Ya, okay. Ya, sakta mo lagi mabini mga pagdiyan. Okay. Kali magja mga mamaya. sa matamat na udah busok ya pan nila na arong din yun na marami yung pamanayo ba niyo sa kamasay so po sa rin tanong ya rin si Sain din among kuya Go. kapipin dapat panakan na malam na tusok kami kiralakan na dito daya suara Ayo. Tanagi. sa pagandang korban susunan sa assalamualaikum. Jero ka nga jukular ka dyan. Karaduan na naman taluanan yun. Yan kay Pito. Agil, biar gaji pagarin na kayo. Sound test. Hello. Sound test. Testing mic. Aduh, sumapi ako may kiyaw na meron bagan. Ano lang ako dun?
lagi dia. Jauh.
Wow,
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เ
ide rapi agdila mau tara pasasana rawe sono podia ini na agdila ka pa boka agdila lagi tay lại lại nó cũng lại việc ta na đi cả nó biết từวันเอาไปta lại cả đi mà có ta là có cửaวันlà để đi na tái là solo tanaruma pada kakaki apa ya sokaya para neme sana maya ayam sama pile pina sana de onai se Aduh, pasti kan aduh.